Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Isang pinagpalang Miyerkules ng umaga naman po sa inyong lahat. Ito po si Miss Doris Ocampo, ang inyong lingkod mula sa Social Action Center of Pampanga para sa isa na namang episode ng Alay Kapwa Radiothon 2025, Pakalulu at Pamanulo. Ako po ingke kayong host kaniting episode at syempre, kayabi ko po ing metong karing bayong talasuyo ning Social Action Center of Pampanga, metong karing bunso ning clergy ning Archdiocese, i-Rev CK po Talorin. Magrasyang abak po. Good morning po, Miss Doris. Good morning, Amo. At good morning po sa ating mga guests ngayong araw. Opo, ako nga po ang inyong co-host ngayong araw, si Reverend CK Talyorin ng Social Action Center of Pampanga. Nakakatuwa dahil ito po ang aking unang hosting sa radyo. Kaya nga naman I really feel very excited at gustong-gusto ko nang simulan ang ating kwentuhan. At napaka-special din po kasi ng ating mga guest ngayong araw and very interesting din ang topic o ang ating pag-uusapan ngayong araw, Miss Doris. Sa title pa lang, ito ay isa sa mga programa ng Sakop na talaga namang namayagbag. Namayagbag dahil ito ay isang realidad na kinakaharap nating lahat at wala pong excuse. Walang excuse dahil ito ay tungkol sa kalusugan. Yes, Among, tama po, no? Alam naman po natin na napakahalaga ng kalusugan sa ating lahat. Hindi po biro na dapat nating pag-ingatan ang ating kalusugan para masigit nating makamtan ang kaginhawaan o kanawan. Napakalalim. Oo nga, pero bago po natin talakayin yan, bago po natin ituloy ang ating kwentuhan, paanyaya at paalala naming muli na kami ay kumakatok sa inyong mga puso upang maging katuwang sa pag-aalay kapwa. At gayon din, maraming salamat po sa inyong mga donasyon na talaga nga namang maraming matutulungan. Sa mga nais pong mag-donate, maaari po ninyong ipadala ang inyong mga donations sa mga sumusunod na bank accounts. So we have PNB, Sindalan Branch, account name SACOP. SACOP, account number 203-77-000-1170. And then we have Metrobank, JASA, CSFB branch. Account name is Social Action Center of Pampanga Incorporated. Account number is 676-36760-39466. We also have BPI Dolores branch, and the account number is Social Action Center of Pampanga Incorporated. The account number is 0703-415458. We also have SMCT Pampanga A branch. Account name is Social Action Center of Pampanga Incorporated.
account number 001-330-433244. O kaya maaari rin ninyong ipadala ang mga donations ninyo sa pamamagitan ng GCash sa account number na 0905-669-6762 na nakapangalan kay Girlie G at nakascreen din sa ating monitor yung mga account names and account numbers na pwede nyo pang pagsendan ng inyong mga donations. At maaari nyo rin ipadala ang inyong mga replies at ang inyong mga komento or greetings at tanong sa pamamagitan ng pagko-comment sa ating mga social media accounts. Yes po, Among. At naka-live din po tayo sa ating Facebook pages na Archdiocese of San Fernando, Radio Station 91.9, Bright FM at King Sakop FB page. At sa mga nakikinig na po, maaari ninyong i-share ang ating Facebook Live para mas marami tayong maabot sa ating broadcast upang marinig nila ang ating mga pagninilay at kwentuhan. Pakibanggit na rin po ang inyong parokyang kinabibilangan para aming mabati. At bago po natin ituloy ang kwentuhan, mag-commercial muna tayo. At pakinggan naman natin ang mensahe ni Among Fer David, ang dating Assistant Director ng Sakop. Ito ang kanyang mensahe noong 2022, pero akma pa rin po at tugma ang paanyaya sa ating ngayon. Kami po ay magbabalik. Please stay with us. Maya pa oras po kikaingan, ako'y Reverend Father Fernando T. David, kasalukuyan makadistino po ngayon as Paris Priest kay ni Our Lady of Lourdes Paris, Angeles City. May distino po kayong Social Action Center of Pampanga bilang Assistant Director na pong Apong Ed Canito, June 1991 hanggang pong March 1995. More than 4 years ko po ka rin. At bali na po yung petsang ito, panahon na po ng pinatubo, may garaping pinatubo, June 1991. At tapin, di ako nakapa po kanite pag napapari, pero iya po siya to, dela na karin bilang kasama ng Apong Ed Panilyo, ding matindi po yung kapalyarian, dakala dapat asopan, at tapin, maging kasahop kaniting makananong aso pa na rin taong mi rastan kayong kalamidad. Bilang pong pari, nakatindi ka na kuin obranin ng Sakop through Ali Kapwa program. Uling, balutan po yung Pilipinas, may tiyang bansa ka rin dakala kalamidad, banwa, atakit tamo, mo kabod yan, pinatubo, kay ngalbog, yung miyalawang klaseng kay pati ayun ang pong miyalawang kalamidad ngayon yung COVID nepo. Kaya kakit, ako saksi po nung mga niyang sinawping Ali Kapwa, may kasawp, muking kikataang probinsya ng Pampanga, yung pinatubo, na pa naman niya pang minuna. For example, natandaan ko, yung earthquake na po, 1991, mo naman kiniking Bagyo, ang pong Nueva Ecija, may kasawp po kanito, ang pong balutan naman po ining pinatubo ang pong, ito pong Geng Ormoc kanito. Bilang Assistant Director, hindi kayo punta lang yung personal din para ipayabot din yung kasopa na rating. At may itong pa po yung tindi na po nining Sakop, mo kabod keng relief at yung pong rehabilitation. Kaya po kalingwan itang slogan kanita during the pinatubag kay kami sa Gipbaro program, you help them eat, now help them live nga na. Huling matindi po yung kapalyarian, ding tao miras na karing evacuation center, resettlement, kailangan magpatuloy pa mo rin kasopan ta ka rin, uling kay ba't hindi ng pamangan, dala mo resettlement, dala naman kabiyayan, o kaya ala naman ita mong karelang gagawan, nepo. Nyapin, patinit ang karen kabiyayan, sumaw pati na po karen. At may itong papitang spiritual value formation ni Aman Wandam. Kasi kahit din tao, talayanan pala asa mo naman. Siyempre, at itang pamanyaup, through evangelization mo naman, banta manatili, dating patawon, ilan naman manyaup la. Yapin, dito pong Ali Kapwa coordinators, din po, yung evangelization na ning Ali Kapwa, iyang papalaganap kanito. At katlo, makanano ko naman mo pong akakit bilang pahari ngayon yung Ali Kapwa, yung training ko keng Sakop na agawa ko mo rin. Kaya ba't ko po keng Sakop, miras po keng Bulaon resettlement, knowing the Bulaon is the first resettlement that was established as a parish, ne? Bala mo, gawin mo yung Ali Kapwa ka rin, like during that time,
dakal po mitok ng keng pamagaral, uling na pinatubo, pero ita pinitang ausantang educational assistance ka rin, lalo na natang graduating prioritized, kabiyayan, pati na mismo, king karilang bale, ne po. At yung pamipagawa ni Pisamban kayong Bulawan, iningali kapwa, bala mo, yayanad tala rin taong mamye mo naman, mo tatanggap nun mamye mo naman karing aliwa. Nyapin, karing may yakit po itapining kay katamong katungkulan bilang Kristiyano, bibiyahin tayong pang Kristiyano tamo, king kay katang pamagali kapwa. At kini po kining Lord des Angeles, metong pong masanting katangian ng parokya, atin kay po rin buklod deng basic ecclesial communities, at kay po mga more than 50 buklod kini BEs, ne? Ingikit ko, masanting la po rin every week, may kikitla rin dening balang buklod for their faith sharing. Nangikit po medyo may naking social action. Itang dapat ne. Okay mo naman manalangin tamo. Pidakayan tayo nga manunan ng Diyos. Pero muna tayong biyayan yan kapamilatanan ng pamagali kapwa, pamamiya ka rin sarili. Nyapin, karini pong buklod, atin kayo pong sosopan na educational assistance ka rin. Kaya nakan, makaya mo naman, atin pong metong kayo, ni mga lakal-lara, tapong plastic na po, tipo ng doreta kay ba't ng ablira, at lang susuportahan na magdialysis, masakit. Ang pong kay king kabiyahin mo naman. This April, ating kayo pong programa karing out of school youth na mag-training dito pong keng tungkol keng welding, ang pong electrical, at least mo reta, ating balang buklod, dito kayo nakanasakop susopan na keng nung makana naman mag-umpisa mo ng king kabiyahin kay ba't na ning pandemya ngayon, ne po. Nyapin na po karagulsahop, ako mabiyatang mabiyabi ng Kristiyano, kay ngali kapwa potang mabiyatang king dapat, at ing kay katang kasalpantian, bibiyayan tayo, muking amano, ne paano muking pamirapat dapat. At sana po ining Kwaresma, lali ang makabaldugan, kaniting banwangiti, karing dakal tapang asopan, at tatandaan niyo po, nung makananing sinabta mo na, kaya midabasa na bagyo king deng Odette victims, makay mo naman, makananyang ing Social Action Center of Pampanga, maging channel dia o alulod dia para may pagkalubla rening kasopan da rin keraklan, para ka rin lalong mangailangan, para king lalong kasulong na paning biyeta mo. Mo king direnan la, mamasala, ne pa naman ita mo nga, ne po, mika biyeta mo, ako pinandan, you help them eat, now help them live. Baka na lang kumabye, mo kumabye, kabud ka mabibye, mga isnawa, kumabye, ganap. Diyan chapter 10, verse 10, nga napin Kristo, dinatangguban dinanda kong biye ganap at labis-labis. Ito po yung vision na ng sakop, kay kalingwan, the fullness of life. Sana iti mo naman through ali kapwa, suglungan taming biye daring adiwa, mika biye lang ganap, biye labis-labis. Dakal pong salamat, may paoras kay po. At nagbabalik po tayo sa ating Radiothon 2025 para sa Alay Kapwa. Nasa episode 4 na po tayo para sa mga bagong nakikinig na pinapagatang Pakalulu at Pamanulu. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Yes, Among, at hindi na po natin patatagalin ito, no? Introduce na po natin ang magaganda at magaganda na mga guests natin for today, Among, no? It is an honor to introduce our guests. So, unahan po natin sa pinakamaganda. So, one of our guests for today, Among, is a medical practitioner po, no? For almost 22 years. At ang specialty po niya ay sa pediatrics. So, she is a pediatrician. Welcome po natin si Doktora Pamela Gamboa. And we call her Doktora Pam, no? Welcome po, Doktora. Thank you. Magandang umaga po sa ating lahat at salamat sa pag-imbita dito sa Radiothon ng Alay Kapwa. Ganda ni Doktora, no? Ay, salamat po. Ito. Kakabog tayo dito sa second nating no? Kasi hindi ko alam kung paano sa dami ng kanyang mga titles, no? So, ang second guest po natin ay isang nurse by profession. Isa rin siyang professor, no? Matching teacher. Isang DJ, ne? Isang event host.
At recently, I just learned, isa siyang virtual assistant. So, we welcome Sir Rolly Villegas po. Sir Rolly, welcome po. Magandang umaga po sa ating lahat at sa lahat po ng mga giliw nating tagapakinig. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong paanyaya. Welcome. Imagine, no? The voice alone, ne among Tawa CK, po. tatalbugan yata tayo dito. Sige. And then, isa po sa pinaka-importante ring guest natin today ay representative ng kanyang family na isa sa mga natulungan ng health assistance program ng Alay Kapwa. At siya si Miss Juliana Vicente, no? Actually, she is one of our SACOP Educational Assistance Program scholars na taga from Lubao, Pampanga, ni Julia. Welcome. Magandang umaga po. Maraming salamat po sa aking pag-imbita po dito sa araw na ito. Okay. At muli po, welcome po Doc Pam, Sir Rolly, Miss Juliana at maraming salamat din sa pagpapaunlak ninyo sa amin na maging guest namin kayo for this episode. Kaya naman without further ado, wala nang patumpik-tumpik pa. Umpisahan ko na po ang ating kwentuhan. Siguro unahin ko na po kay Doc Pam. Doc, curious lamang po ako. Paano po kayo nagsimula bilang isang volunteer sa SACOP o specifically dito sa Alay Kapwa? Bago pa ako naimbitahan ng SACOP bilang isang volunteer doctor, nagvo-volunteer na din ako sa ibang organization like yung sa Red Cross, ganun. And para sa kaalaman ng di nakakaalam, ako rin ay kapatid ng Reverend Father Angel Gamboa. So through him, na-invite ako ng SACOP na maging volunteer doctor. Shout out po kay Father Angel. Nasa clergy updating pa po sila ngayong araw. Habang pinakikinggan ko po siya, very busy po ata yung life natin. No? Maraming bukod sa being a doctor, active din ako sa social civic, Sir Optimist member din ako ng SI Pampanga. So, yun. Volunteer doctor sa ibang organization, sa Rotary, Red Cross, ganun. At may invite naman ako, basta available ako. Ang galing po, parang vocation lang. Kaya Talagang, sorry. talagang hindi nagsasawa ang Diyos na tumawag upang makapaglingkod. Kaya pala hanggang ngayon, no, Doc, you are still single. Hanggang ngayon, Always Rachel, available to Dahil everybody. yes, always available to mingle. Ngayon naman po, kanina pa po siya ready. Kaya po siya ready. Pakinggan naman po natin si Sir Rolly kung ano ang naging kwento niya, kung paano siya nagsimula sa SACOP at as volunteer and specifically dito sa Alay Kapwa. Way back 2015 po noon, spiritual director po namin sa Federation of the Knights of the Blessed Sacrament si Reverend Father Angel Gamboa. And before, sabi nga po ni Dr. Pam, before po ako nakipag-commit kay FKBS, sa FKBS, ay isa rin po akong voluntaryong tagapagbigay, alaga at tagapag-alaga rin ng mga tinutulungan po nating mga may sakit sa mga fraternity. Pwede bang banggitin yung mga fraternity? Sige po. Yung mga Tau Gamma, yan, Pi Beta Rho. Then hanggang sa ako po ay naging master bursar or treasurer ng Archdiocesan FKBS. At naanyayahan po ako ni Father Angel na lumahok sa medical mission niya sa parokya sa Mawakera Settlement. At doon po ay nakilala ko sina Dr. Pam, sina Ate Weng, kayo po. And nagsunod-sunod na po noon yung ating pagbobolontaryo. Kaya hanggang ngayon din po, no, katulad ni Dr. Pam, single pa rin kayo. Di ka sure. Lahat talaga ng nagtatrabaho sa church, no? Parang pumupunta talaga sa single blessedness, no? Sige. Bilang follow-up po sa tanong ni Among CK, no? Sa inyong karanasan sa mga nabanggit nyo nga medical missions. Actually, ang specifically kay Sir Rolly, yung mga Operation Tuli,
no? At pagiging katuwang ng sakop, paano po niyo nakikita at nabibigyang kahulugan ang Alay Kapwa with all your involvement sa aming medical missions, Operation Tulis? So we start with Dr. Pam. Ladies first. Ladies first. Akala ko seniority first. Joke. Bilang isang volunteer doctor, binibigyan ko ng panahon, oras, sa aking kakayahan at sa kaalaman ko sa pagiging doktor, lalo na sa mga bata dahil ako ay pediatrician, no? Yes, Doc. Na walang hinihinging kapalit. So, meaning it's a volunteer talaga. So, siguro nung nagdo-doktor ako, kasi since medical student pa ako, member na ako ng Medical Mission Incorporated ng UST. So, siguro inano ko na sa sarili ko na ang pagiging doktor ay isang pribilehiyo na maging isang servant, no? To serve. Hindi lang siya profession sa akin, kundi ay tumulong. Hindi lang physical na pangangailangan ng mga nangangailangan, ay to support them, no? Sa kanilang pangangailangan. Yon. Thank you very much po. parang naano tayo doon. No? Kasi, no, pag ano mo yung Akala ko po, nagre-recollection pageant tayo. po pala to. Oo, sige. Anyway po, kung hindi po ninyo may tatanong noon po ako ay nursing student pa lamang, kami po ay walang-wala sa buhay. At ako po ay nag-aral sa pamamagitan ng scholarship program ng isang eskwelahan. At kung hindi nyo po may tatanong, patago po akong binibigyan ng panggastos ng mag-asawang doktor at nurse. Shout out po kay Dr. Reynaldo Alipio, ang presidente po ng Medical Association of Pampanga Chapter. At ang kanyang butihing may bahay na si Nurse Agnes Alipio. Ang katagang sinabi po nila sa akin noon, ang gusto namin kapag nakapagtapos ka, kung ano ang ginawa namin sa iyo na pagtulong, ay gawin mo rin sa ibang tao. So yun po ang tumatak sa aking kaisipan, na kahit papaano sa ibang pamamaraan ay makatulong po ako sa ating kapwa. At masayang-masaya po ako na nakapasok sa ating misyon dito sa Sakop. Dahil hindi lamang po ang kapwa ang natutulungan natin, kundi nakapagbibigay rin po tayo ng inspirasyon sa bawat isa nating mga kasamahan sa misyong ito. Yan po. Ito siguro ang plus factor sa atin, no? Opo. Na kagaya ng sinabi niyo kanina, it's not the money, no? Lalo na sa iyo, doktora, yung kikitain, pero yung essence talaga ng pagtulong, hindi lang sa physical nilang kalagayan, no? Kundi pati the holistic po talaga ang ang binibigay natin na health assistance sa ating mga pasyente o mga kliyente. At yun din po siguro yung gusto kong i-pick up dun sa mga sinabi ni Sir Rolly at ni Doc Pam, yung salitang pagtulong. Yes. So kung titingnan natin, yung pagiging nurse, yung pagiging doktor, it's also a call. Yes. Calling din siya, isang tawag. Isang tawag, it's a call to serve. Dahil alam naman natin na sa ating mundong ginagalawan, hindi lahat ay may pribilehiyo. Hindi lahat kayang sustentuhan o kayang magpagaling ng gamit ang kanilang mga kung ano man ang meron sila sa buhay. At kanina habang nagsasalita po kayo, bigla kong naalala yung sinabi ni Apong Dong. Yes, Last po. time nung nag-guest din siya sa atin, yung meaning ng kaparang tao. Kaparang tao. Yun yung mga taong nagpapara daw sa iyo, pumapara sa iyo. At bilang mga medical professionals, marami talagang tao ang talagang papara sa inyo. Dahil sa mga kailangan nila sa buhay, lalong-lalo na when it comes to medical aspect. Kaya ngayon, yung susunod ko pong tanong, Doc, Sir, Doc Pam, Sir Rolly, ano-ano naman ang inyong mga obstacles or challenges na nararanasan ninyo sa inyong pagiging katuwang sa Alay Kapwa? Siguro mauna na ako, no? Sa mga with regards to limitation naman is
syempre, resources siguro ang number one dyan, no? So, kami bilang volunteer doctor, umaasa lang kami or nagbabase kami kung anong available na mga gamot, no? Tsaka serbisyo na may aalay namin during medical missions, no? So, isa yun sa mga limitations. Plus, syempre yung I think it's not a limitation but yung service, no? Like for example, yung transportation natin, na minsan medyo mahirap din pumunta sa mga far-flung areas na with limited transportation. Pero adventure din yon, sasakay ng bangka, 'di ba? Yun yung mga yon. Then ano pang limitation natin is siguro yung time. Like me kasi meron akong sariling clinic, 'di ba? So I just give time, no, para mabigay yung oras ko to serve na for free, no, sa mga nangangailangan. Like I said, my profession is not purely yung makagain for myself but to give service, no. Oo. So ano pa, Sir Rolly? Ayun, sumasang-ayon ako kay Dr. Pam sa kanyang mga nabanggit tungkol sa resources. May mga experience tayo na may operation tuli tayo, kulang ang instrumento. At in-inform ako ng ating team na dalhin ko yung personal na gamit ko. So nagdala ako ng 2 set ng instrumento. Katulad po sa mga nakikinig ngayon, kung nararamdaman po ninyo yung sitwasyon namin na kailangan po talaga ng tulong ng ating sakop para ibigay po namin yung gusto rin po nating itulong sa tao, no? Pangalawa, yun nga po yung biyahe natin, no? Talagang ito yung challenging part. Minsan nahuhuli po tayo sa mga lakad natin. At ang ikatlo po, yung mga volunteer doctors and nurses din po natin sa mga schedule na biglaan, na wala tayong mahila, Opo. no, wala tayong maakay na katuwang sa pagbibigay ng tulong. At syempre po yung mga iba pang nakakarap natin, mga ordinaryong problema tulad ng mga kagamitan, mga gamot. Totoo po 'yun, no? From the start ng umpisa natin, hindi talaga maiwasan na we have that limitations, pero grasya po ning apong Ginoo, ditak na overcome po natin 'yon. So like yung sa mga gamot po, at least we have our panulo distributorship program mo. So kaya minsan halos doon po talaga natin kinukuha ang ating mga gamot for the medical missions. And totoo po yung sinabi ni Sir Rolly sa yung mga minor sets, no? Kasi minsan ang dami-dami talagang ang dami nating pasyente. Pero we have our minor sets ngayon were ang tawag doon na nakokompleto na, tapos may mga additional donations na po. So Napakagandang balita. Yes po yan, Sir Ronnie. Kasi yung time niyo po hanggang ngayon naman, pwede na po natin. Hindi ko na papadala sa iyo yung mga gamit mo. Pero okay pa rin yun. Kasi dumarami yung mga volunteers natin. Actually, dumadami na rin yung, dati kasi si Sir Rolly and tatlo kayo, si Dr. Pam, si Sir Rolly, and then si Dr. Ces. Sila po talaga ang team. And Dr. Mike Mangulabnan also. No, shout out to kay Dr. Mike. Yun ang team. Pero ngayon po, marami na po tayo. We have volunteer nurses na, Sir Rolly. So, kaya ngayong April, dapat nandun ka na. Siguro po, Shout out din kay Nurse Dads. Ayan, siya yung partner niyo po. No? So, grasya lang talaga, kahit mahirap, kahit challenging, basta inaalay kay Lord, siya ang bahalang tutulong sa atin. No? Ang susunod ko naman na tanong, sige, alam natin na hindi tayo binabayaran. Nabanggit nga kanina ni Doktora na this is purely volunteer apostolate. work, apostolate. Ano po ang pakiramdam nyo every time na nakakatapos tayo ng mga medical missions or Operation Tuli, yung ganon? Sa akin kasi yung ating medical mission is hindi lang mission. Sa akin, adventure siya. No? Yeah.
So, bukod sa physical, syempre, lahat tayo pag nagmi-mission, masakit ang katawan after, masakit ang likod, lalo na pag nagtutuli, no? Pero, bukod doon, ang mas mahigit doon ay yung, puno yung puso mo na nakapag-alay ka, nakapagbigay ka ng serbisyo na makikita mo naman, like sa mga bata, sa mga matatanda, pag paalis na tayo is parang walang katapusan na maraming salamat po, no? So, yun lang is punong-puno na yung ating puso, no? Na parang may nagawa ka, no? Kahit sandaling oras lang, isang araw, no? Na pagsiservisyo sa mga nangangailangan. Plus, punong-puno ang aming tiyan, lalo na dyan sa bandang Macanton. Nako, kasi mapapakamay ka. Extra rice lagi dyan. Yung mga hipon dyan, shout out. Hipon at saka yung mga alimasag dyan. Punong-puno ang aming tiyan talaga. No, Sir Rolly? Opo, sang-ayon po ako sa inyong tinuran. Hindi naman po lingid sa inyong kaalaman na ako po ay nasa kagawaran ng edukasyon Yes. bilang isang guro Yes po. na malayo sa aking profesyon Profesyon. bilang isang nurse. Yes. Bago po ako nakapag-isip na ako ay pumasok sa akademya, ay napagtanto ko rin na sayang yung aking profesyon. At dahil po sa ating misyon sa sakop, I feel fulfilled, no? Kasi nagagampanan ko po yung aking profesyon, Mandato as mandato nurse. bilang isang nurse. Naalala ko nga po kahapon, no, ang bagong PRC Board of Nursing Chairman na si Dr. Leia Pakis na newly appointed. Ang sabi po niya sa akin sa isang event na inatinan ko noon, you will be a good nurse someday. Parang nakonsensya tuloy ako doon sa sinabi niya dahil hindi ko po na-practice ng matagal yung profession ko. Pero noong pumasok po tayo sa misyong ito at niyakap po natin, baliwala po yung init, baliwala yung pagod. Noon po, nung first time kong pumasok sa mission natin, agad kong binibilang kung ilan yung bata. Pag marami yung bata, ay buntong hininga. Pero hindi natin namamalayan. Natapos na natin yung 100. Yes. Mahigit 100 nang hindi tayo nakakaramdam ng pagod. Sabi nga po ni Dr. Pam, dahil na rin po siguro sa mga kasamahan natin, sa pagkain din na ino-offer ng mga tao, do hindi po tayo tumatanggi sa grasya ng pagkain at hindi rin po tayo binabayaran dito, talagang busog na busog po yung aming mga puso at katawan. Kaya masaya. Idagdag pa po siguro yung init, no? Yung init na nararamdaman kapag marami pong tao, maalisangan. Yun nga, yung sabi nga ni Doc Pam, last time we had medical mission din. Iba't ibang challenges. Kaya it's really an adventure po. Adventure At saka yung talagang- mga kasamahan natin, Among, hindi sila maarte. Opo. Pagdating sa iba't ibang amoy, yung kanilang estado, Totoo yun. no? napaka mapagkumbaba ng ating mga kasamahan. Parang napili talaga tayo for Opo. this vocation na tuloy. Hindi na Opo. profession. No? Oo. Kaya hindi po talaga biro ang ginagawang serbisyo at paglilingkod lalo na ang mga kasamahan natin gaya ni Doc Pam at ni Sir Rolly. Ngayon po, isang tanong pa po ulit. Ano naman po ang hindi ninyo makakalimutang karanasan sa mga medical missions natin? Or unforgettable experiences? Ako, like I said, adventure kasi ang bawat medical mission no? Pagsakay lang sa boat. Kasi hindi naman talaga ako sumasakay. Well, yung boat na talagang walang katig na Oo. or adventure na yon, no? Unforgettable. Tapos yung may mga bloopers pa na may nahuhulog sa bangka, di ba? Although parang, nakakaawa, nahulog, pero parang, alam mo yan, spur of the moment lang na medyo may parang comedy sa adventure natin, no? Tapos, yun, hindi ko makalimutan yung pagpunta sa mga lugar na kung ako, hindi ko naman siya mapupuntahan mag-isa, no? So, parang nalilibot mo yung lugar, lalo na dito sa Pampanga, na hindi mo naman siya talagang pinupuntahan. Plus yung iba't mga tao na mi-meet mo, no, nakahalubilo, no.
So, yun yung mga experience. Plus yung mga kasama, syempre mas nagigain ka ng mga camaraderie during na nagmi-mission tayo, no? Ano pa, Sir Roddy? Hindi naman tayo naghihintay ng mga papuri mula Opo, sa opo. ating mga tinutulungan. Opo. Pero yung ngiti sa kanilang mga labi, yung salitang salamat Salamat. po, ay nakakawala ng pagod sa totoo lamang. At higit sa lahat, yun nga po, no, yung ginagabi tayo nang hindi natin inaasahan, yung uuwi tayo ng 11 p.m. at nasa bangka tayo ng ganung oras. Okay? Iba-iba na yung pumapasok sa isip ko kung may buhaya ba doon. Kasi ganun yung sinabi ng ating mga kasama. Binibiro lang tayo noon. Tapos Pero, uulan pa. Umuulan, oo. Umuulan. Pero masaya po, Among. Masaya, Ate Doris, di ba? Walang halong kapaguran. Walang halong complain o sumbat doon sa ginagawa natin. Kaya nauulit at nauulit pa Opo. rin. Yeah. Super, no? Very unforgettable ang yung mga karanasan. Siguro, sa akin personally also, yung nung na-assign ako sa bundok, nung when we had our community-based health program doon, yung nagpapaanak ako. Siguro, and for ano talaga yon yung wala kang, kasi nurse din ako by profession. So parang yung wala kang doktor na ano, and then middle of the night, tawagin ka kasi may mga anak. Tapos nandun ka, hindi naman pala mga anak, parang false labor, yung mga ganon. Tapos after mong papaanakin, ikaw pa ang pupunta sa munisipyo para i-register sila. So, yon. And then siguro yung, just recently lang, in one of the, hindi ko alam kung ano yung, parang ano rin siya mong, ordination. Tapos may lumapit po sa akin. Tapos sabi niya, ma'am, sabi niya, ako po ang nanay nung nabigyan niyo ng operasyon sa cleft lip. And that was, kung matandaan ko, tagal na nung project ng sakop on hair lip operation and cleft palate. So, yung mga ganon na yung nga sabi ni Sir kanina, yung may mag-ano sa'yo and then they said, salamat. That's already yung fulfillment. Very fulfilling pag narinig Opo. po yung mga salitang yun. So, yun. Siguro ako po, yung isang karanasan, yung makikita mo yung isang nanay, kalong-kalong niya yung dalawa niyang anak, tapos meron pa siyang isang anak na nakasunod. Tapos makikita mo kung gaano nila kailangan yung gamot dahil maririnig mo sa kanila na wala silang perang pambili. Tapos maririnig mo din yung mga salitang salamat. At pag narinig mo yung salitang salamat, parang lahat nga nung pagod, nung paghihirap, yung karanasan bago ka makapag-medical mission, maaalis at purong saya at tuwa lang. So kapag talaga siguro po galing sa puso at galing sa puso yung paglilingkod natin, maraming unforgettable experiences and memories na tatatak sa ating mga kalooban. Maya-maya may maririnig tayong isang kwento mula sa anak ng isang tatay na natulungan ng ating health assistance program. So magbabalik po ang ating programang Alay Kapwa Radiothon 2025, Pakalulu at Pamanulu. So please stay with us.
pagbigay sila ng medical service pero tumatatak din pati emotional mental ng pasyente na natutulungan ay kasama na yun sa serbisyong medical binibigay ng volunteers natin. So, Juliana, ano ang yung mensahe sa mga taong patuloy na sumusuporta at nagbibigay oras ng kanilang oras at kakayahan sa programang ito, katulad ni na Doktora? Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtulong sa inyong kabutihan. Hindi lang nakatulong sa aming pisikal na pangangailangan, kung hindi nagbibigay rin ng pag-asa at inspirasyon. Sana lalo't nyo pa pong suportahan sa isang programa ng Sakop para marami po kayong matulungan na nangangailangan po ng tao. Maraming salamat, Miss Juliana, sa iyong mga naibahagi. Very inspiring din na malaman yung kwento mo at ang kwento ng inyong pamilya at kung gaano nagkaroon ng impact yung Sakop at yung Alay Kapwa sa family ninyo. Si papa mo okay na? Kumusta? Biglang hindi natin kinumusta. Nung nabigyan siya ng kumusta na siya ngayon? Ngayon po, nag-recover naman po siya, nag-i-improve na po. Pero patuloy pa rin po siyang nagme-medicine po dahil may 2% pa rin po sa kanyang batong naiwan po. Oh, okay. Medical na yun. Mas alam ni na Doktora. ang ibig sabihin ni Juliana na 2% na natira sa kaniyang bato. No? Sige. Siguro po last question na lang po para sa inyong lahat. Ano ang inyong mensahe at paanyaya sa ating mga tagapakinig upang mas higit nilang isabuhay ang diwa ng Alay Kapwa sa pamamagitan ng aspetong medikal? Unahin na po natin si Doc Pam. Siguro sa ating lahat sa panahon ng Lent, no? Lalo na ngayon panahon ng Lent. Siguro yung isang aspeto ng ating pagbibigay ay maiabot natin dito sa Alay Kapwa, no? Sa mga tulad namin na gustong mag-volunteer, kailangan namin ng manpower, Yes. no? Para sa ating mga medical missions. Yes. Yun naman pong iba na makatulong, mag-donate para po sa mga gamot or mga pangailangan namin during our medical mission ay welcome na welcome po dito sa Sakop. Sir Rolly, ano pa bang may dati? Talagang taga-sala. Automatic no, Sir Rolly. Kinakabahan ako sa iyo, Doc Pab eh. Sabi ko lang abay eh. Tulad po ng inyong nabanggit, no, sa panahon natin ngayon, sa sasabuhay natin sa sakripisyo ng ating Panginoon sa panahon ng Kwaresma. Kung ang Panginoon ay hindi nagdamot ng kanyang pagmamahal sa lahat ng tao, ito man ay makasalanan at hindi makasalanan, ay ganun rin po sana ang maging basihan natin ng tunay na pagmamahal. Hindi po tayo tumitingin sa estado ng ating pamumuhay at huwag gawin ng pera na maging instrumento ng kasamaan. Dapat ay ito ay ating ibahagi sa tunay na nangangailangan kung ito naman po ay sobra-sobra o labis-labis. So, po nang nabanggit po ni Doktora Pam, ang Sakop po ay kumakatok sa inyong mga puso para po sa mga karagdagang tulong sa pamamagitan po ng inyong mga in-kind or in-cash na tulad po ng nabanggit at naka-flash po sa inyong mga screen, yung ating mga pwedeng pagdalhan ng inyong mga donation ay malugod pong tinatanggap ng Sakop upang mas marami pa po ang matulungan nating mga kapwa na talaga namang sa panahon po natin ngayon ay talagang isang pagpapala sa Panginoon ang maging instrumento tayo ng pagkakaisa at pagtutulungan. Ayan, so maraming salamat po. At kami rin po naman ni Doktora Pam ay instrumento rin lamang ng inyong pagpapala bilang instrumento ng Archdiocesan Social Action Center. Maraming salamat po,
Sir Rolly. So si Juliana siguro rin. Nagpapasalamat po ako sa programang ito dahil malaking tulong po sa aking tatay sa kanyang kalusugan. Hindi lang simpleng medical, kundi isang inspirasyon din po. Parang darating po sa araw na, pag ako'y nakapagtapos, magiging isang volunteer din po ako sa sakop. Yay! Dumadami ang mga ating mga volunteers natin. Para may ibig sabihin yon, no, sa atin, sa mga nakakaedad ng katulad natin. So, pwede na kaming mag-retire. No? Kasi kayo na, Juliana, mapalit sa amin. Kayo na among CK, no? At siguro, Tita Doris, Yes. bilang karagdagan lamang po para sa mga nakikinig ngayong umagang ito, siguro tandaan natin na kapag tayo ay nagbibigay o sa pagbibigay, hindi naman kailangan malaki, hindi naman kailangan marami, hindi naman kailangan mahal. Ang importante ay naging instrumento tayo upang matulungan natin yung mga totoong nangangailangan, yung mga totoong nangangailangan ng tulong ng isang tao. Yun po ang tandaan natin lalo na ngayong panahon ng Kwaresma. Well said po, among CK. So, this is it. Maraming salamat po sa inyo, Dr. Pam Gabgoa, Sir Rolly Villegas, and of course, Juliana. Maraming salamat sa pagpapaunlak, pakikipagbahagi, pakikipagkwentuhan sa amin at marami kaming babaunin na inspirasyon sa pagpapatuloy natin sa pag-aalay kapwa. Yes, sa ngalan po ng SACOP, ng Social Action Center of Pampanga, maraming salamat po sa inyo. Alam ko, busy kayong lahat, pero napakalaking biyaya na sinamahan ninyo po kami ngayon sa programang ito. Yes po, at walang sawang pasasalamat, no? Thank you again, once Thank you po. again. At meron po kaming certificate of appreciation. Sir Rolly, paano mo? Wala kami ito. I would just like to read this, no? So, the Social Action Center of Pampanga Incorporated Certificate of Appreciation is presented to Pamela R. Gamboa, MD, Rolly G. Villegas, RN, LPT, for actively participating and imparting valuable insights and inspirations in the Alay Kapwa Radiothon, Nino Inka Para Kung Tao, an evangelization and resource mobilization of Alay Kapwa. Given this second day of April in the year of our Lord 2025 at Bright FM 91.9 radio station, 4th floor, DSF building, General Hizon Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop of the Archdiocese of San Fernando, Reverend Father Kenneth D. Alde, MDM, Executive Director ng SACOP, and Reverend Father Justin G. Gatus, Assistant Director po ng SACOP. So, do the honors po. Doc Pam Maraming salamat po. and Thank Sir Rolly. Thank you very much po, among CK and Ate Doris. Yes. At meron ba tayong comments or i-greet? Yeah. O, sige. So bago tayo magtapos, i-greet muna natin ang ating mga viewers at basahin natin ang mga comments and greetings sa ating mga social media platforms. So we have, we say hello to Agnes Lagason, Eileen Aguas Ordonez, Miss Ayla Nukum, talaga naman. Hello, Ay. Na-miss ka daw ni na Doktora. Kylie Ann Masangkay, Ron Evangelista Roque, Miss Mary Joan Yabut, Aida Rason, manang nga pong Justin ito, no? Si Nay Josie Gatus, si Sir Tanaka Ann, Angel Balagtas, and of course, our in charge po siya sa ating health assistance program, si Jessica Ronquillo Santiago ng SACO. At ganun din po, shoutout din kina Joy Derecho, Feby Dizon, Jenny, Simon Katakutan, Ernelyn Mendoza Bautista, Len Camos, Maria Bella Malgarejo Adriano, at sa pangalawang pogi ng SACOP, Ay. Father Justin Gatos. Una po kasi si Father Kenneth. Of course, hindi pwede yun. Justin Carl Mercado, Minerva Biliwang, at Lita Suba. Ganon din po kay Mary Ann Calling Vicente,
Siguro si Mama po ni Juliana. Hello po. Hello po. Si Kyle Baron, isa rin sa dati nating interns yan. Of course, ang beauty queen ng Sakop Efata Development Center, si Miss Juby Laksa. Ayla ulit, si Kenneth Dizon, si Chelsea, one of our interns also, Daniel Panganiban, and Erneline Mendoza Bautista. Ganon din po kay Michelle Manabat Bernardo at Mika Espinosa. Yan, we have FB comments from Elizabeth Pusong. Good morning to everyone. Have a blessed day. Hello, Dr. Pam, Martha, your patient. Listening here. So pasyente po siya, Doc. Oh, yan pala. Papunta na po si Doc sa clinic. And from, kay Boss Gio, Boss Franz Ocampo Enriquez, Maya Paoras po. Ay, ito, one of our leaders no sa Kulubong, si Ate Ermeline Mendoza Bautista, Maya Pabak po Kekongan, watching from Kulubong. Sabi ko na from Kulubong to. Magrasyang abak po, Ma'am Doris. Magrasyang abak po naman, Ate Ermeline. Mula naman po kay Miss Charlotte, hello po, Magrasya at Maya Payabak po kay kayungan. Maya Payabak po naman kay kapatad. Yes. From Lawrence Manuel, Maya Pabak po, Ma'am Doris, Samong Sike, Dr. Pam, and Kong Rolly. Kuya So, Lau. siguro ni Kong Rolly ito kasi may, Good sige. morning din po, Miss Melinda Carrion Santos. Kang Maya Dizon, hello, our sweet family doctor. Talaga naman po napaka-sweet na po, napakabait. Ang daming Dr. fans. Pam, ang daming fans si Dr. Pam. Pamelatics, no, Doc? Talaga. Hello din po kay Miss Daniela Manalansan. Ay naku, ito na. Straight from the jail. Naku, Kong Jo, nasa provincial jail ka ba, Kong Jo? Saludo kami, Sakop, Karing Medical Mission, lalo na King Jail. Doktora Pam, mabuhay ka. Dorang, atikang TV artista. Thank you, Kong Jo. Makita tayo sa provincial jail. Diyos At ko. mula naman sa dati nating staff, si Miss Ayla Nukum, Maya Paoras po, Ma'am Doris, Mong CK, Dr. Pam, Julie, and Sir Rolly. Maya Paoras mo naman, Miss Ayla. Sige, Dok. Ganyan, mula naman po kay Janet Okmer Mainza, good morning po sa inyo. Good morning din po. At kay Mr. Jovito Gomez, may comment siya na galing. Yan. Thank you. Ang galing, no? Madami. Salamat po sa inyong lahat na sumubaybay sa amin at ngayon at para sa pagtatapos ng ating episode, ating pasalamatan at purihin ang Panginoon sa pamamagitan ng ating pagbabasbas na pamumunuan po ni Among CK. Tayo po ngayon ay manalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito na kami nakapagbahagi ng mga kaalaman at impormasyon. Salamat po sa mga biyaya ng kalusugan at sa mga taong patuloy na naglilingkod upang matulungan ng aming komunidad. Naway magpatuloy ang inyong gabay at proteksyon sa bawat isa sa amin. Ito'y hinihiling namin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain nawa kayo ng makapangyarihan Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. At dito po nagtatapos ang ika-4 na episode sa ating Alay Kapwa Radiothon 2025 na pinamagatang Pakalulu at Pamanulu. Thank you po sa pagtutok at pag-antabay sa ating kwentuhang kanawan. Next week, ang ating final episode sa Alay Kapwa Radiothon Series. At ang huling episode ay tungkol naman po sa ating Sakop Educational Assistance Program o SEAP. Isa din po sa mga programa ng Alay Kapwa ng Sakop na talaga nga naman nagdadala ng kaginhawaan sa mga kabataan. Muli, ito po si Reverend C.K. Talyorin na nagsasabing kalusugan ating pakaingatan. Wow, congratulations sa iyong unang hosting stint, Among CK. Gaya nga sabi ni Sir Rolly, ang galing-galing. At ito naman po si Doris Ocampo. Ituloy po natin ang pagbabahaginan, pagdarasal at pagninilay sa diwa ng Alay Kapwa. Dito lang sa Alay Kapwa Radiothon 2025, Episode 4, Pakalulu at Pamanulo.